guys, nandito tayo ngayon sa Tagaytay. Pupunta tayo ng Splendido for an event. So spearheading this ride si Tour Bro, si Randy, at etong nasa harapan ko ay si Telly or si Turban Rider. At tayo naman ang sweeper for this ride. Time check 7:38 in the morning. So hopefully hindi tayo ma-traffic. So ang lineup natin today is si Tour Bro on the KTM Adventure 390, si Urban Rider on his 390, at tayo na KAWASAKI 650. So minor setback lang, kasi yung event ng pupuntahan namin Putikan. So nagdala kami ng sarili naming mga upuan. So wala pa naman traffic masyado guys. Okay pa. Hopefully yung sa Mahogany okay pa.